So ngayong araw mga kabayan, mag-ikot po tayo ngayon sa TEUS Mansion kung saan dito po nakalagay yung impormasyon patungkol dito sa mga presidente at first lady ng bansang Pilipinas. So let's go, samahan niyo po kayo dahil may tour guide tayo. Bye-bye. Kasal si Papa Ben. Everyone, magandang hapon. My name is John. I will be your guide for this afternoon here in the TEUS Mansion. Now, before we start, I would like to give some few rules. So please do not use flash photography because portraits here, paintings are very sensitive to light. Then second, please do not touch any of the items. And third and last, this is a museum, so we would highly appreciate kung i-minimize po natin yung voice natin. We are here to learn about our presidents, okay? Now, before we enter, I would like to give a short discussion about the history of the grand structure that we have here. We are now here in we are now here in the TEUS Mansion. The history of this mansion could be traced back to one man alone. His name is Don Valentin TEUS. He's a Spanish from Navarra. He was born in the foothills of Pilipinas mountain range in 1832. At the young age of 15, he sailed halfway around the globe to reach faraway Manila. When he reached the Philippines in just a few years, he was able to buy a distillery in Hagonoy, Malacañan, which later merged with the Inchaustea Compania. He became good friends with business tycoons such as the Elizaldes and the Inchaustees. Their business dealt with ship supplies, and this made Don Valentin TEUS a very wealthy and powerful man. In fact, in 1871, he even became the Primera Alcalde of Ayuntamiento de Manila and was able to marry the daughter of the Capitan General. Now, her name was Teresa Ponte, but unfortunately, she died early. Now, at the age of 60, Don Valentin TEUS decided to marry once again for the second time around, this time to the 20-year-old Dolores Menendez Valdez de Corneliana. Originally, the TEUS family lived in Binondo. They had 5 children. But Don Valentin TEUS wanted to surprise his new young wife, and this was the surprise: a mansion located in the fashionable Arrabal of San Miguel, Manila. It has a massive wrought iron gate right there that opens up to this beautiful courtyard with a fountain. It has neo-Gothic style pointed windows on the facade, and the central portion protrudes, giving space on the second floor for the sala, and here on the first floor, a carriageway or the porte cochere. It even has a veranda on the other side, which have great views of the Pasig River and the Isla Convalescencia. I bet Dolores loves her gift. Now, anyway, after the death of Don Valentin TEUS, this mansion was inherited by one of his daughters. Her name was Concepcion, but sadly, Concepcion settled in Spain. She rarely visited this mansion at all. She only hired an old man as a caretaker. So as years passed, the once proud mansion deteriorated. The kitchen roof fell, and the attic even became a home to a bat colony. Imagine. Now, finally, in 1974, Concepcion decided to sell the house, and she sold it in behalf of Madam Imelda Marcos. Mrs. Marcos transformed this grand structure into a guest house for the visitors of Malacañan. And now, the current administration dedicates this place as the new home of the Presidential Museum. And we welcome you here, everyone, in its opening day. Everyone, welcome here. Yay! Ngayon ang na-open. Ito na, si Presidente. Before we start, I was told that we only have 30 minutes. So usually, one morning tour to dito. So I have to apologize to Mr. Mabilis in case natin because we have an activity after this, okay? Okay, everyone, democratically elected, the President of the Philippines is both the head of state and of the government. But before his or her journey as the leader of the country, he or she must be selected by the people. But according to the 1987 Philippine Constitution, for those who are seeking for the presidential seat, we have 5 qualifications. So first, you must be a natural born citizen of our country. Now second, must be a registered voter. Third, must be literate, must be able to read and write. Fourth, must be at least 40 years of age. And last, and finally, must have lived here in the Philippines 10 years prior to the election period. Since 1899, the Philippines have already produced 17 remarkable leaders in our history. And today, let us revisit the 17 people and their legacy. Now, but my question is, who is the first president?
Emilio Emilio Aguinaldo Aguinaldo Gifami. Now, pag ako nag-tour, palagi ako may question. Easy lang yan. Milyo lang pa. Sisyo. Number 1. Send ako nun eh. Ayan, doon may gano'n since of 1899. They look very overwhelming. It's about the history of our 17 presidents. But we don't have enough time, so I'll only give you trivias about them. For example, did you know that Emilio Aguinaldo is the youngest to be president at the age of 29 years old? And he's also the oldest one among all of them to pass away at the age of 94 and 11 months. I'll give you a context. We should remember that Emilio Aguinaldo lived as contemporaries of Dr. Jose Rizal and Andres Bonifacio from late 1800s. But did you know, if you add 1 year to his life, maaabutan niyang Pangulo si Pangulong Marcos Sr. Ganon kahaba ang buhay niya. So here, of course, we have collection from him. We have here his walking cane, ang kanyang baston, yung handle niya, gawa sa ivory. Ivory are very precious, they're very expensive, but my favorite among his collection, yung kanyang sapatos. Now, meron ba tayong senior right here, mga seniors? Wala. Wala. Mukha lang, sir. So lahat millennial. Sana kuha yan, sir. Anyway, meron akong tanong sa inyo. Ano sa tingin nyo yung brand ng sapatos ni Emilio Aguinaldo? Ang tip ko sa inyo, Tagalog siya. Yan, Pilipinas yan, malamang. Ang tatak ng sapatos Marikina? niya, mas matanda pa sa Marikina shoes. Dahil ang tatak na ay ang tibay shoes. Now, ang tibay shoes. Talagang si Pangulong Marcos Sr. ay maraming ang tibay shoes. Now, anyway, ginagawa yun sa Caloocan. Now, anyway, look at his shoes. They're still in good condition. Talagang, totoo po yan. Talagang matibay ang tibay shoes. Lahat po nang nakikita niyo mga kasuotan nila, ay totoo po nila yung sinuot ng kapanahonan nila. Ang laki Now, niya. we have here Yan, sir. next. Paano nakuha yung mga... Dati po ay tama sa iba't ibang po mga foundation and family members po nila. Dati po ay mayroon tayong museum located in Kalayaan Hall. Nilipat lang po namin dito sa bagong venue yung mga items natin. Now, everyone, we have here next our second president, Manuel Luis Quezon. Si Quezon ang ikalawang presidente pero siya ang unang pangulo ng Commonwealth period. Alam kong narinig niyo na yung Commonwealth maraming beses na. Pero ano nga ba yung ibig sabihin nun? So it refers to the 10-year transition government when we were still under the US. From 1935 until 1946, tinetesting tayo ng Amerika if the Philippines is ready to gain our independence. So dahil ngayon ay testing, kailangan mayroon tayong national elected president. At si Quezon ang nanalo ng 1935 election with only 695,000 votes. I know that's not a lot. Pag ngayon ay tumakbo kayo bilang presidente at 600,000 ang nakuha nyo, pulilat kayo. Dahil talo kayo. Pero we should remember then na si Quezon po, nung panahon niya, iilan pa lamang ang mga botante. At nakakalungkot, ang mga kababaihan po nun ay hindi nakakaboto. Kaya si Quezon po at ang kanyang asawa, si Ginang Aurora Quezon, ay pinush po nila ang women's suffrage na na-approve noong 1937, karapatan ng mga kababaihan para makaboto. Kaya nung tumakbo si Quezon noong 1941, nanalo siya muli with 1.3 million votes, dumoble na ang kanyang boto. Pero ang nakakalungkot po, si Quezon po, pagkatapos ng kanyang pagkapanalo, in just a few months, dumating ang mga Hapon sa ating bansa, sinakop ang Pilipinas. Now, si Quezon po, he was forced in exile in the US. Kasama niya ang kanyang vice-presidente na si Osmeña. He established a government in exile. He was not able to return to his beloved Philippines. Doon na po namatay si Quezon. Ano nga ba ang naging sakit ni Quezon? Tuberculosis po ang pinamatay ng Pangulong Quezon. At ngayon po ay nakalibing siya sa Quezon Memorial Certificate. Now, we have here next our Malacañan President. Next, yung Malacañan President, Jose P. Okay, everyone, we have here our Malacañan President Jose P. Laurel. Ang nakakalungkot kong isipin ay kapag narinig ang pangalan niya ng ating mga kababayan, isa lamang ang pumapasok sa isipan nila. Siya, yung Japanese puppet president. Now, we here in the Presidential Museum would like to clarify things.
Hindi po totoong puppet president si Pangulong Jose P. Laurel. He just did what needs to be done noong World War II to protect the interests of our fellow Filipinos. We should remember na ang Pangulo noon na si Quezon at ang Vice ni Osmeña, they fled to the US. Our government was in exile. May mga taong gobyernong naiwan noon na inutusan nilang dalawa na sumunod sa mga Hapon para maprotektahan ang ating mga kababayan. At isa doon si Pangulong Jose P. Laurel. Now, meron akong kwento sa inyo na nakakagulat at hindi alam ng ating mga kababayan. Sobrang galit sa kanya ng ating mga kababayan habang naglalaro siya ng golf sa Wakwak, Mandaluyong. Binaril po siya sa dibdib ng 3 beses ng isang Pilipino. Ang pangalan niya ay Feliciano Lizardo. Nabuhay po si Pangulong Laurel at nagpagaling sa Philippine General Hospital. At alam niyo na kabut sa lahat, nadakip ang taong bumaril sa kanya. Now, ang ginawa ni Laurel sa taong yon, pinatawad niya at ginawa niya pang personal bodyguard niya. From 1949 until 1959, naging loyal sa kanya until his dying breath si Feliciano Lizardo. At isa pang last trivia na maibibigay ko kay Laurel, siya lang ang nag-iisa sa ating mga pangulong nag-serve sa 3 branches ng gobyerno natin. First ay Associate Justice ng Supreme Court, so Judiciary, naging Pangulo siya, Executive, and before and after the war, naging Senador po si Laurel. So legislative, yan po si Pangulong Jose P. Laurel. Nakakalungkot po na hindi siya inelect, inappoint siya ng mga Hapon. Now, we have here next, Sergio Suico Osmeña, ang first Visayan president po natin. Siya nag-serve ng shortest term in Philippine history with only 665 days. Naikwento ko po sa inyo kanina na si Quezon po ay namatay because of tuberculosis. Hindi niya natapos ang kanyang termino. Dahilan kung bakit ang vice-presidente niya, si Sergio Osmeña, ang naging leader ng ating bansa. Pinilapan niya lang yung mga natitira o nalalabing mga taon kay Quezon. Now, tignan niyo ang kasuotan ni Osmeña. Siya ay nakapanlamig, naka-trench coat siya. Dahil siya lang ang nag-iisa sa ating mga pangulong na numpa hindi sa Pilipinas, kundi sa US. Siya po ay nanumpa sa Washington, D.C. Now, we have here next, tignan niyo po yung flag ni Pangulong Sergio Osmeña. What's wrong with that flag? Yes, nakabaliktad. Sergio Osmeña po ang Pangulo natin ng World War II at alam niyo bang minsan naging dalawa ang presidente ng Pilipinas at the same time. Dahil may inappoint yung mga Hapon, pero meron pa rin talagang rightful president na back naman ng mga ng US. Now we have here next, President Rae, baliktad na. Now, si Pangulong Rojas po ay very short lang din ang term niya, but he had the privilege to be the first president of independent Philippines noong 1946. Wala na po tayong colonizers ng panahon ni Pangulong Rojas. Malaya na po ang ating bansa. Bakit nga ba naging maiksi ang buhay ni Pangulong Rojas? Dahil noong 1948 po, nagbigay siya ng speech sa Clark Air Base, Pampanga. Pagbaba niya ng entablado, inatake po sa puso ang mahal nating Pangulo at doon na po siya namatay. Dahilan kung bakit ang kanyang best friend na si Elpidio Rivera Quirino ang naging 6th president po natin. Now, best friend niya po iyan. Alam niyo ba, mayroong tradisyon ng Malacañan na sa pinakaunang araw ng bagong Pangulo aakyat dun sa Grand Staircase at sasalubungin siya ng outgoing president dun sa taas. Pero nung panahon yun, obviously, walang sumalubong kay Pangulong Quirino nung naging presidente na siya dahil patay na si President Rojas. May picture yon na maaari niyo makita sa Google kung lumuluha siya habang umaakyat dun sa Grand Staircase at meron siyang black na wristband sa kanyang arm. Now, meron ako nakakalungkot na kwento pa kay Quirino. Gusto ko pong tignan niyo ito. Ito po ang wedding photo nilang mag-asawa. Nandito po si Doña Alicia Sipia. Now, si Doña Alicia po ay hindi naging first lady ng ating bansa dahil sadly, siya po ay pinatay ng mga Hapon noong 1940s kasama ang 3 niyang mga anak. Pinagbabaril po sila ng machine gun while they were running for their lives in Colorado Street in Ermita, Manila. Despite that fact na mga Hapon ang pumatay sa mga mahal sa buhay ni Elpidio Quirino, noong 1950s po, meron siyang ginawang liham na naka-address sa Japan. At gusto kong basahin yun sa inyo. Maaari po bang please give way? Kukunin ko lang po yung letter ni Quirino.
Gusto ko pong marinig nyo itong lahat. So, ito po yung letter ni Quirino na sinulat niya noong taong 1953. Now, meron na pong paragraph na babasahin sa inyo. This is very touching. Despite the fact na mga Hapon na pumatay sa kanyang family members, ito yung kanyang sinabi. I should be the last one to pardon them as the Japanese killed my wife and 3 children and 5 other members of my family. But I am doing this because I don't want my children and my people to inherit from me hate for people who might yet be our friends for the permanent interest of the country. After all, destiny has made us neighbors. I am happy to have been able to make the spontaneous decision as a head of a Christian nation. Si Quirino po ang malaking dahilan kung bakit mabilis naka-move on ang Pilipinas from the World War II. At alam niyo ba, hindi siya nakalimutan ng bansang Japan. Noong 2016, in-invite ng Japanese government yung mga descendants ng Elpidio Quirino, sila Ruby, Aleli, Cory Quirino. They flew to Tokyo. Para saan? Para sa unveiling ng monumento niya sa Tokyo, Japan. Making him the only president to have a monument there, not just one, 2 ang monumento ng Elpidio Quirino sa Japan. But you know what's sad? Yung mga Hapon pa talaga nakaalala sa kanya. Pero mga kabayan natin, I've never met here for 6 years na ako nagkatrabaho dito na alam yung kwento ni Elpidio Quirino, which is really, really sad, hindi ba? Now we have here next, we have your boy from Cubao. Wala signal dito. Buti nakalaipat sa ate. Wala signal. Si Olin din nawawala ng signal. Naka-Facebook live ba kayo? Sorry, Okay, everyone, we have here next, we have the champion of the mass. Everyone loves this guy, everyone loves Ramon Magsaysay. He's from Zambales. Now, si Ramon Magsaysay ang malaking dahilan kung bakit nandito tayo lahat ngayon. Dahil noong January 1, 1954, his first New Year's Day, ang utos niya sa Presidential Guards was, open the gates of Malacañan. Let the people enter their very own palace. That was the very first time that common Filipinos such as you and me would have a chance to enter the grounds of Malacañang Palace. And as you may know, hindi din natapos ni Pangulong Ramon Magsaysay ang kanyang termino. Namatay siya sa plane crash accident noong taong 1957 sa Mount Manunggal, Cebu. We have here next, we have our Bocolano President Carlos Polistico Garcia. Siya ang ikaw nating Pangulo at naging Pangulo siya dahil namatay si President Ramon Magsaysay. Now, ang kanyang administration is best remembered sa Filipino First Policy, kung saan inuuna ang mga Filipino businesses over foreign ones. But what I love about the story of President Garcia, napakahilig niya maglaro ng chess. At ito ay isa sa mga chess set niya. At alam niyo ba, sa loob ng Malacañang, may special room na pinangalan sa kanya. Ang tawag, Garcia Room. It was his chess playing area or room. At sabi daw nila, maraming ghost stories sa Malacañang. At isa ito, sabi nila yung mga chesset daw doon na naka-display, gumagala daw mag-isa sa gabi. Yun ang sabi ng mga staff. Gusto ko yan. Gusto ko yung mabilang ko. I don't know if you believe that. Now, everyone is following here. May horror story pala dito. Now we have here the poor boy from Cubao, Pampanga, Diosdado, Macapagal. Now, siya ay galing sa mahirap na pamilya, minsan tumira sa maliit na bahay kubo sa Cubao. Pero dahil sa kanyang wit and perseverance, nauwi sa pinaka-prestigyosong tahanan sa Pilipinas, ang Malacañang Palace. Hindi nakalimot si Pangulong Diosdado Macapagal kung saan siya nanggaling. In fact, most sa mga programa niya sa gobyerno ay nakatuon sa mga mahihirap. At every Friday noon, pinatawag na the Common Man's Day, kung saan ipapatawag niya yung mga farmers and teachers in rural areas, dadalhin sila sa Malacañang at makakaharap nila yung presidente mismo. Yan po si Pangulong Diosdado Macapagal. Be careful here sa steps po. Maraming nadadapa dito. Ito na! Ito na! We have here next, we have the president who served the longest. We have President Ferdinand and Marcos. Now, ang administration ni Pangulong Marcos ay best remembered sa mga infrastruktura na kanyang pinagawa na hanggang ngayon ay ginagamit ng current generation. I divided it into 3. So the first ay health care.
Siya ang nagpagawa ng National Kidney Institute of the Philippines, ang Heart Center, ang Lung Center, at yung Philippine Children Medical Center. Now, ikalawa, binuhay ng Administration Marcos ang pagmamahal ng mga Pilipino sa art and culture. Kaya po ang CCP Complex po ay nagawa. Nandoon ang PICC, yung main building ng CCP, nandoon yung folk arts, at nandun po yung Manila Film Center. Now, third and last ay transportation. Noong panahon po ni President Marcos ay na-inaugurate po ang Pan-Philippine Highway o mas kilala sa Maharlika Highway. That was the very first time na nakunik po ang Luzon, Visayas, and Mindanao. And in between, nandun po ang iconic San Juanico Bridge. Ang LRT-1 po ay na-inaugurate din ng panahon ni President Marcos. I would like to look here. This is an artwork made by Chilean artist Claudio Bravo. Marami ang nagsasabi sa amin na yan daw ang actual height ni President Marcos. Pero hindi kami sure, but look at the barong. I would like to look at the barong that he really wore. Talagang nagmamatch siya, no? Para magkasay silang dalawa. We have a necklace there given by Batasang Pambansa. If you're gonna look closely, makikita nyo ang seals ng probinsya ng Pilipinas. Now, we have a portrait of Madam Imelda Marcos right there. Sige nga, kung totoo kayong Marcos loyalist, ilang days iligawan ni Pangulo Marcos si Madam Imelda? 11 days. Saan sila kinasal? No, kinasal sila sa West. Pero sa Baguio. Pero bakit sa West? Dahil biglaan lamang yun. At isa pa ay hindi po Katoliko si Pangulo Marcos noon. Siya kaya gibayan dahil siya ay Ilocano. Pero siguro dahil sa sobrang pagmamahal niya kay Madam Imelda, he converted to the Catholic faith. At alam niyo saan sila kinasal? Sa San Miguel Church, yung church na daanan nyo kanina. Doon po sila kinasal. At ang ninang nila sa kasal, si President Ramon Magsaysay. Okay? Let's proceed to the other presidents. Trivia. Before we leave this, leave you from President Marcos, may kinalaman doon sa 11 days. Ang sabi niya daw, nagpasa ng Imelda ay, marry me and I will court you forever. So, pakasalan mo ko, iligaw kita habang buhay. Sana all. So, Ria, medyo kailangan natin bilisan. Son, hello. Be careful on these steps. Ay, oh no! Paano ba? Konti ka na. Okay. Hindi elected. Okay, everyone, we have here next the first female president of our country, Corazon C. Aquino. Malaki ang pinagbago sa executive body ng panahon ni President Quirino. Ang malaking pagbabago doon ay yung term or yung length ng presidency. So dati you can be president twice, so for 2 terms ng 4 years. But starting from her, you can only present once for 6 years. Tignan niyo yung bag niya. Siya mismo yung nagkipaint sa mga yan, parang si Heart Evangelista. At we have there yung kanyang mga fans. Siya din yung nagkipaint sa mga yon. Now, we have here next. Si Mr. Tobacco, si Pangulong Fidel B. Ramos. Si Pangulong Ramos po ay military man. Graduate ng West Point sa US, one of the highest military schools in the world. Nakasurvive ng hindi lang isa, kundi 2 major wars in history, the Korean War and the Vietnam War. And as you know, mahilig siyang mag-tobacco, kaya meron tayong tobacco from him. Pero alam niyo ba, na nung naging presidente siya, he promised not to smoke tobacco again. Hindi na siya nag-i-smoke ng tobacco noon, pero he always kept his humidor or yung bahay ng tobacco dahil sabi niya, kailangan meron pa rin siyang kagat na tobacco dahil hindi na siya sanay hinahanap-hanap ng kanyang labig yung tobacco. Now, we have here next our action star, President Joseph Estrada. Yan ang famous slogan ni President Era para sa mahirap. Siya po ay pinanganak sa Tondo, Manila. Now, ang totoong pangalan niya po ay Joseph Marcelo Ejercito. Ang Erap Estrada ay screen name niya lamang yon because he starred in more than 100 films. Tama po, pag binalikan niyo Erap, pare ang ibig sabihin niya. Gusto ko pong tignan niyo yung inauguration day niya. Sino ang taong pinakamalapit sa kanya doon?
ang kanyang best friend, the king of action movies, si FPJ. Na contrary sa popular belief, si Pangulong Era po ay hindi po siya na-impeach. Siya po ay nag-resign. Hinaan niya na resignation bago matapos ang impeachment process. Kaya, naging Pangulo natin for 9 years, si Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. Si Pangulong Gloria po ay 14 years old lamang nung unang tumira sa Malacañan Palace noong 1961, noong panahon ng kanyang ama. Now, nilapan niya ang kaalaman niya sa economics. Dahilan bakit noong 2007, kinilala ang Philippine peso as the best performing currency in Asia. Gusto kong tignan nyo ang kanyang kasuotan, yung gown niya. Yan po ang ginamit niya noong kanyang inauguration day. Pero alam nyo na kagulat, hindi po yan talaga sa kanya. Yan ay damit ng kanyang ina, ni Doña Eva Macaraeg. Pinaredesign na kaunti kay Ino Soto para maging fashionable pa rin during that time. Now we have here next, we have our Bachelor President Benito Pinoy. Pas! Skip! Ano na, sinunoy panot. Next na. Si Ninoy. Noy. Si Tenoy. Pinoy. Now, ang administration ng Pangulong Pinoy ay siguro naalala nyo yung no luwambang policy at nag-focus siya sa transparency in the government. Kaya merong opisina dati sa Malacañang, tawag na PCD-SPO, kung saan nagpo-post siya ng mga activities ng government sa internet para malaman ng ating mga kababayan. At yung K-12 program, sa kanya po yun. Gusto kong tignan nyo yung artwork na yun. Regalo po yan ng bansang Vietnam. Yan po ay gawa sa kape, made out of coffee beans. Now, next and last, I'm sure, kilala niyo siya? Our President from the South, Rodrigo Roa Duterte, the only one coming from the island of Mindanao. And you all know this, Duterte hates drugs. Kaya sinimulan niya ang War on Drugs program at ang Build Builder program na hanggang ngayon po ay ginagawa pa rin yun. Magkakaroon po tayo ng first subway system sa syudad ng Maynila dahil po kay President Rodrigo Roa Duterte. Now, gusto kong tignan nyo ang kanyang kasuotan ng Inauguration Day. Now, yan po ay inilapat hindi lamang sa measurements ng body niya, kundi sa kanyang character. Dahil, kung makikita nyo po, yung kanyang sleeves po ay maiksi lamang. Si Pangulong Duterte po ay mahilig mag-roll ng sleeves niya, literally. Na tignan nyo, kahit nakabarong siya dito, nakabukas yung kanyang sleeve. Pero yung gumawa na to or lumikha, si Mimi Pimentel, she made sure na maiksi na lang siya, hindi na kailangan pang i-roll yung sleeves. Pero ang favorite ko dito sa kanyang outfit, yung textile na ginamit sa kanya. Ang tawag doon ay ang rare Mindanaoan silk. Meron pala tayong silk production sa ating bansa na dapat nating suportahan. Now, we have here the Support local. Bakit may mga signal? Everyone, let's meet the first lady and mother for a nation. First, we have Hilaria Aguinaldo. Now, si Hilaria Aguinaldo, ang pinakaunang first lady po natin. Siya ang unang asawa ni President Emilio Aguinaldo. At siya po ang nagtatag ng Hijas de la Revolucion na magiging Philippine Red Cross po. Now, we have here next, we have Doña Aurora Aragon Quezon. Malaki po ang papel na ginampanan niya kung bakit nakaboto mga kabaihan sa ating bansa. Na ang probinsya ng Aurora po ay sa kanya ipinangalan. We have here next, Pasensya Hidalgo Laurel, our mother for our nation during our darkest years during World War II. We have Esperanza Osmeña. Si Esperanza po ay pangalawang asawa ni Pangulong Sergio Osmeña. Meron po siyang unang asawa, ang pangalan po nun ay Estefania Chombiloso, na mayroon siyang 10 anak doon. At sa kanya naman ay 3. So sa lahat ng Pangulo natin, si Pangulong Osmeña ang may pinakamaraming anak. We have here next, we have Trinidad de Leon Rojas. Si Doña Trining po ay dating beauty queen. Nanalo siya bilang the Queen ng Manila Carnival noong 1920s. Now, siya po ang lola ni Mar Rojas. Kilala niyo po ba si Jerry Rojas? Si Jerry po ay anak po niya. Dating senador po yun. Si Jerry po ang tatay ni Mar.
Now we have here next ang pinakabata sa lahat. We have si Victoria Siquia Quirino Gonzalez. Si Vicky po ang naging First Lady sa edad na 16 years old. Kaya ang tawag sa kanya, the Teenage First Lady. Now, nabanggit ko po sa inyo kanina, hindi po siya asawa ni Pangulong Quirino. Anak po siya ni Pangulong Quirino. Nabanggit ko sa inyo kanina si Doña Alicia Siquia. Ay, pinatay ng mga. Yes, tama po. Siya po yung asawa ni Pangulong Elpidio Quirino na pinatay ng mga Hapon. Kaya po ang anak po ni Quirino ang nagsilbi bilang First Lady ng Malacañan. Na siya rin po ang pinakaunang first daughter na kinasal sa Malacañang Palace. We have here next si Doña Luz Banson Magsaysay. Si Doña Luz po ay galing sa mayamang pamilya ng mga Banzon sa Bataan. Minsan tumirik po ang kotse ni Doña Luz at mayroong car mechanic na tumulong sa kanya. Sino kaya yon? Si President Magsaysay po yun nung siya ay car mechanic dati. And eventually, mapapangasawa niya, magiging presidente ng Pilipinas. Now, we have na yung kamay mo. Oo, pabutas na kayong gulong. We have here next si Leonila de Mataga Garcia. Ang tawag po sa kanya ay Miss Inday. Siya ang pinakaunang Visayan First Lady po natin. We have here next Doña Evangelina Macapagal. Kamukhang-kamukha siya ng kanyang anak, ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. And of course, we have there ang pinakasikat sa lahat. I'm sure you know who he is. We have Adam Imelda Romualdez Marcos. Na siya ang pinakamatagal na nilbihan bilang First Lady ng ating bansa. From 1965 until 1986, she was a patroness of arts. Marami mo siyang sinuportahan mga programa para po masuportahan ang kulturang Pilipino. Now we have, please po, merong bus dyan si Madam Imelda. Huwag po natin siyang hawakan or lalapitan. Dahil yan po ay gawa ng isang national artist. Yan po ay gawa ni Guillermo Tolentino. Now we have here next, we have Amelita Ming Ramos. Now si Ming Ramos po ay ang mga sinuportahan niya ay environmental causes katulad ng piso para sa Pasig. Sa kanya po yun. At dati po noong 1990s, sinuportahan niya ang isang organization para magtanim ng mga seedlings sa Arroceros, a patch of land near Manila City Hall. At ngayon, they're now towering trees at they're now serving as the last forest of Manila. Now we have here next and last, Ang huling we bata. have Dr. Luisa Loy Ejercito Estrada. Now, dahil kay Dr. Loy, nakikilala po natin ang ating mga First Ladies. Dahil siya po ang nagpa-commission po natin. Siya yung pinaka-last na mayroon. Ang nagpinta po ng mga paintings, si Lulupo Ching Rodriguez. Pakitanggal lamang po yung flash. Opo. Dahil yung mga paintings po ay sensitive sa light. Okay, dito po tayo. Okay everyone, dito na po nagtatapos ang ating Presidential Museum Tour. Sana po ay nag-enjoy kayo at higit sa lahat, marami po kayo natutunan sa ating mga Pangulo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. Maraming salamat po. Thank you.